host. Hi guys, welcome back again to our channel. So today is Sunday and papunta tayo ngayon sa Fortune Hill Residences. So we'll do inspection kasi yesterday kinabit na natin yung ating mga mirrors. So alam niyo naman guys, nag-iiba yung itsura ng isang area or isang lugar pag kinakabitan na natin siya ng mirror. So ngayon, since Sunday, walang workers doon, we'll do the checking. So quality control, and then i-check natin kung ano yung itsura nung ating condominium project dito sa Fortune Hill. And then share ko lang guys, no, remember the project that we did in Quezon City, yung ang tawag dito, yung Ferndale Villa, yung townhouse, yung 3-story townhouse. Kung napanood nyo guys, yung beach inspired, ito yon, yan. So recently nabenta na siya, no, parang around 17 million, ang galing. So nabenta na siya ng client natin, sold out na. So siguro nagandahan sa ating furnishing. Pero hindi, ayos. Anyway, so yan, pupunta tayo ngayon sa Fortune Hill. I-check natin yung ating project. Ikot ko kayo uli. Tingnan nyo guys yung difference, no, nung wala pa siyang mirror. Tingnan nyo sa vlog na to, wala pa siyang mirror. So parang ano pa lang siya, plain and simple. Tapos parang ang nagdala pa lang sa kanya is puro ilaw. Tapos tingnan nyo naman siya ngayon, pagpunta natin, na nakakabit na yung tatlong klaseng mirror. Tatlo ba? Actually dalawa. So merong clear and merong bronze mirror ang kinabit dito. Yung space, iniba niyo itsura, iniba niyo yung feel, iniba yung ambience. Tara, silipin natin. Alright guys, so nandito na tayo ngayon sa taas. So nasa 9th floor na ba? Oh, 9th floor na tayo. So to those who are new to our channel, Design to Inspire po is all about architecture, construction, building materials, and lots of interior design. So for today's episode, nandito tayo ngayon on-site inspection here sa Fortune Hill Residences project po natin. This is a 2-bedroom with maids quarters condominium project. So ikutin natin, inspection, tingnan natin kung ano yung itsura niya kapag nalagyan na ng mirrors ang ating mga walls. Okay guys, so kung mapapansin nyo, yung area na yon, nandito kasi yung dining area. So tingnan nyo, nilagyan ko siya ng bronze mirror. Actually, hindi kasi kaya sa elevator yung mga malalaking mirror. So what I did, nagkaroon ako ng yung malaking mirror on the center, then dalawang maliit, o yung tinatawag nating siroho on the side. So I used the bronze mirror kasi gusto kong may reflection, pero ayaw ko naman ng sobrang reflection. Alam mo yun? So alam mo yung parang ititreat mo siya as pampaluwang, pero ayaw mo naman masyadong i-reflect ng sobra-sobra. So kaya bronze mirror ang ginamit ko. Parehas yan dito sa kitchen ko. Yung malaking wall na sinasabi ko before. So ayun na siya. Meron pa dito sa side eh. So hindi pa nalagay, pero dun sa mga switches nalagay, napapansin nyo, ini-eliminate niya yung mga column. Since kitchen ito, this will be a busy area kapag nagluluto, kapag dadaan yung mga maids. So magandang treatment ito para mag-widen yung space. Tingnan nyo guys, so very classic and very premium tingnan. So tinernohan natin siya ng mga matte finish na switches, tapos plain lang. Ganda, really nice. So yan, makikita nyo, buo yan, full size from the floor, bronze mirror, katerno ng ating bronze mirror sa living. So isang buo yan, no, tatlo. Waiting pa ako dito kasi there will be a lattice pattern. Yan, vertical lattice dito sa side na to na magta-terminate sa wood natin dito, lattice and mirror. Tapos punta tayo ngayon dito sa ating guest room / office. Nakabit na rin ang ating mga sliding. So mapapansin nyo, ginamit ko rin dito is bronze mirror. Hindi ako gumamit ng clear. So naka-frame siya sa metal, and then yan, naka-soft hinge. Yan, so malinis lang, no? Sobrang gaan. Yan. This closet is fabricated by our carpenters. Yan. Sobrang elegant tingnan. Very premium. Yan. So, buksan natin yung lights. Sabihin switch ng light natin.
Main switch ng ilaw. Yun, meron tayong switch ng ilaw doon. This one. Yun o. So yan yung ating closet. So may mga drawers tayo doon. Yan, hanger rod, shelves, and sliding door. Lupet. Yun o. So 4 panels yan. So, tandaan nyo guys, sa pag nag-mirrors kayo, kapag lumalaki yung panels nyo, bumibigat. So, dapat ma-determine nyo rin yung maximum na lapad ng panels para hindi siya ganun kabigat. Yan. Ang maganda is yung nasa master bedroom. Yung mirrors natin doon. So, before, white na siya. White door yan. So, ngayon, wood finish na. Lupit, ang ganda. Imaginein mo, meron pa ditong mga sliding na ang tawag doon, doors na wood din ang finish. Tapos, kateno to. Tapos, hallway. Yan, oh, lupit. Yan. So, pasok ka dito sa ating master. May kita nyo guys, no? Lumuwag talaga. Bubungad sa'yo ito. Yung mirror niyan. Alright. So, pagpasok mo, siyempre may closet, di ba? So, in-illusion natin yung ating closet. Yan mismo yung closet. So, yung likod niya and yung face, mirror na. Tapos naka-bronze mirror tayo doon. So, hindi siya tight. Although, hindi naman talaga siya tight. Pero, hindi siya masikip going to the master bathroom. Ang maganda dito kasi, pag labas mo ng bathroom, makikita mo agad yung sarili mo here. Makikita mo yung sarili mo here. O, di ba? Meron ka ng parang vanity area. Kita mo whole body from the bathroom. Ganda rin yung door natin dito. Oh, matte finish yan. Onting kintab lang. Yan o. Oh. Di ba? Panalo. So, yan. Bronze mirror here. And mirror din dito. Yan kasing closet eh. Tapos, nakabit na rin natin yung ating sliding here sa kabilang side. So, kumbaga parang illusion na talaga yung closet mo dito eh. Yan o. Yan. So, ikakabit na lang natin yung ating mga closet dyan. Yun. Diba? So, ganyan ang itsura niya. From the hallway going to the master bedroom. Yun o. Hotel na hotel. Yan. Premium. So, nandito yung kanyang working desk. Ginamit nating finish o. This is, ay mag-focus ah. Hey, focus. Yan. Para siyang stone. Though it's a good quality of laminate. Yan o. Parang elemental ang finish. Yan. So, focus ka dun. There. Yan. Tapos, view mo naman from the master bedroom. Pag open mo, yan. Liwanag ang vibrant. Diba? Lupit. Yeah. Tapos, mirrors doon. Yan, kitchen natin, lapit na matapos. Ginamit natin dito is taupe. Taupe gray. Tapos, ang texture niya is parang leather. Yeah, leather. So, yan. So, yun guys. So, ito, ongoing to. This will be for shoes and for bags. So maraming salamat sa pagsama sa ating site inspection here in Fortune Hills. Ano makita ko sa inyo, di ba? May mga mirrors. Kita nyo naman na ang laking difference ng nadudulot ng paglagay. Although medyo pricey siya compare sa pag-paint, kaya lang yung pagka-premium and quality naman nung design is malupit, di ba? So kitang-kita naman. So ayun, no? Kita nyo, no? From here, sa hallway. Yan. Tapos, dining area. And then, dito sa may tawag dito kitchen area. Yan. Thank you guys for watching our channel. No, if you like our content here on YouTube, please do subscribe to our channel. It will be a big help to us. And then you can also like our Instagram account and Facebook page for more behind the scenes projects of Design to Inspire. And maraming salamat guys. Tapos, shout out sa lahat na nagko-comment sa ating comment section. Nakaka-inspire kayo lahat guys. Thank you very much. And for our next vlog,
announce na natin kung sino yung winners natin dun sa raffle natin na iPhone SE. Good luck sa mananalo. Yan. So, yon. Maraming salamat. Good morning, good day, and always keep safe. Thank you guys.